So isa sa mga lumang videos ko na itong pagpunta namin ni Neil sa Tundaligan at para magpa-refresh. At ayan nga guys, nagmerienda lang po kami dyan, biglaan lang yan. Kaya bumili muna tayo ng milk tea po dito sa shop na ito. At guys, ayan, very Instagrammable po yung kanilang area. Magandang po mag-picture. Ayan guys, so videographer po natin ngayon si Nel. At kinuha niya na ang menu. Pero milk tea lang kukunin namin. At kumuha na lang kami ng pizza sa labas. Ayan guys. So chill lang po tayo dyan. At may mga dogs po dito na lumapit sa atin. Ayan, katulad nito po sa mga beach dogs talaga. Ang babay po nila. Ayan, meron pa naglalaro. Ayun, takbo ng takbo. Ayan, gusto rin namin dalhin si Mikey. Pero ayan guys, medyo struggle dalhin si Mikey. Alam nyo na, mahirapan siya maglakad. So ayun lang, thanks for watching, bye bye.